Hello mga friendship! Welcome back to my channel. Hello mga friendship! Welcome back to my channel. Ako po si Jlo ng Jlofied. So during this quarantine, ipinroject namin ito na to convert the showroom into a showroom, work from home room, study room, and entertainment room. So bali 4 in 1. Tara! Pasok kayo! Dinagdag namin dito sa showroom ay ang aming inverter aircon. Summer nung na-decide kami i-convert itong showroom into a 4-in-1 room. So, syempre, dahil magiging study room ito ng mga bata, kailangan namin, para makafocus sila, kailangan namin isara ang window at ang pinto. So, medyo mainit, especially during summer. So, we decided na mag-invest sa inverter aircon. Binili namin ito last May, and ang brand niya is Daikin. Free installation na. So, ilalagay ko dito mamaya sa baba kung sino yung supplier natin. Pangalawa sa dinagdag namin dito, nagpa-repaint kami ng wall. So, pinili ko, dati kasi medyo parang cream siya. So, medyo madumi na siya. So, decide ako na maging medium gray siya para hindi masyadong dumihin tignan. And I think, nag-blend naman siya sa pink, no? Kasi yung sa showroom ko, hindi ko na siya i-repaint kasi natitipid din tayo at saka mapapatungan din naman ng mga display. So, I think okay naman yung aking medium gray. What do you think? Okay, so, dito naman tayo sa area ni Daddy Mark, our senior HR analyst. So, i-flex ko lang tong table namin, no? So, as you can see, customized siya. Gawa siya sa mangga wood. And we are also selling this dito sa wooden. So, kinostomize ko siya na ang size niya is 180 cm and the height is 73 para siya nakasato dito. So, si Daddy Mark is using our old desktop kasi okay pa naman siya. Siguro mga 4 years na itong desktop na to. So, dito rin nakakabit yung aming phone. We also have the modem. Dito rin may sound system siya dito. And if ever na bibili siya, hindi na muna siya siguro magla-laptop. Still for desktop din. So, binigay ko sa kanya naman itong 2 layer nito. But still, showroom po pa rin pa ito. So, dito ko dyan nilagay sa taas yung mga metal frame na ginawa ko from the previous project. If makita niyo yung vlog post ko nung nakaraan, ito yung project na ginawa natin. So, dito ko na siya nilagay kasi hindi ko siya mailagay sa hagdan, masyadong mataas hindi ko alam kung paano siya ikakabit. So as you can see, still, nandito pa rin tayo sa ating showroom. So showroom pa rin siya. You can also buy yung mga on-hand items pa rin dito sa amin. So from sa area ni Daddy Mark, ito naman yung area ng mga bata. Dito si ate, and dito si bunso. So, same table kami. This is our table number 2. Still gawa pa rin siya sa mangga. Ang gusto ko kasi talaga sa mangga na wood is yung character niya. As you can see, may mga black. Tapos iba-iba siya ng greens. Tsaka very classic and sturdy. Mamaya lalagay ko sa baba kung magkano at kung paano ito bibilihin sa aming store. So, di ba? Office na siya. At the same time, showroom. Pati mga gamit namin. Mabibili nyo rin dito. You can also order sa aming FB page. And, flex ko rin yung aming chairs. 2 klase po ng chair yung binili namin sa office. Ayan. So, ang una kong binili, ito yung sa office. Medyo mid-back. Mas mataas ito compare dito sa mga bata. Kasi mas malata ito ng 1,000. So, ilalagay ko rin yung details ng supplier, pati yung prices niya. Madali lang ito i-assemble. Mamaya ipapakita ko rin kung paano siya i-assemble. So, this is our swivel chair. We are thinking na iba-ibang color sana, pero para uniform kami dito. So, we have 4 of this. 2 ganito at 2 ganito. So, sakto rin siya. Kaya, sakto. So, dati, may mga display din dito, but kailangan siyempre lagayin ng mga bata ng mga books, mga documents ko, and ito may mga book holders kami. And you can also purchase these book holders dito sa aming shop, sa wooden.
Initially, gusto ko sana itong patungan ng curtain para plain lang. Pero sabi ko nga, tuloy-tuloy pa rin ang business natin kahit ganito may COVID na. So, kahit pa hindi lang po tayo ngayon wholesale, nag-a-accept na rin tayo ng retail. So, lagi lang tayo may mga on hand dito sa shop. Okay. Ito yung mga nakasabit-sabit ng mga bata. Alcohol. Yan, ganyan. Sabit lang. Kailangan kahit nandito lang sila sa bahay, may alcohol. It's a personalized leather alcohol holder. Now, here naman tayo sa area ko. So, this is our third table na made from mango wood. Dito ako nag-work from home. Dito ako nagtitake ng orders. Dito ako nag-attend ng webinar like this one. Dito rin ako nakikipag-Zoom meeting. Dito rin po ako nagagawa ng mga covers ko. So, ito, in-install ko na yun. Dito ko yung binili yung aking BM800 microphone. So, kasi dami kong lamp dyan. Malapit na ako maging malang bola. I'm planning to add more. And, marami akong tripod, ring light. And, dito sa ilalim, for the meantime, ginagawa ko munang tambakan ng mga for pick up na items na hindi pa napipick up ng mga clients. Pag nag-Zoom meeting pala ako sa office, kasi I wanted na, syempre, iba rin yung background ko. Kasi kung hindi, makikita yung dalawang anak ko habang nakipag-meeting ako. So, may nilalagay ako ditong green divider na parang mag-act as my green screen. Kasi initially, dapat dito yan eh. Dapat dito sana ako magba-background. So, pero nung binili namin tong table, ang hirap ng every now and then, bubuhatin ko siya. So, naglalagay na lang kami ng DIY green screen here. So, meron kaming biniling smart TV na dual function siya as my monitor. Bakit? Kasi syempre, tita problems, medyo lumalabo ng mata ko. So, ang ginagawa ko na lang, in-HDMI ko na lang siya sa aking laptop or desktop para dito na ako, ito siya na magiging monitor ko. This is a TCL 43 inches television, 4K. Nabili ko lang siya nakasale po siya, nabili namin ng 14,999. And ang gusto ko dito, meron siyang Google Assistant. So, pwedeng, hey Google, just like parang sa smartphone. And also, itong Logitech, ayan, nag-hey Google na. So, especially pagka nagmamanage ako ng Zoom, maliliit yung mga pictures ng mga attendees. So, dito, madali ko na siyang makikita yung mga expressions, tsaka madali mag-manage ng Zoom meeting dahil medyo malaki na yung monitor. So, syempre, kailangan ng mga gadgets na wireless. So, and this is the Logitech keyboard. Ang maganda dito, pwede mo siyang i-connect sa tatlong devices. So, for example, itong F1, pag pinindot ko si F1, sa laptop ko siya mag-Bluetooth. Pag F2, dito sa cellphone ko, and then pag F3, mako-connect siya ng Bluetooth dito sa TV. So, di ba minsan ang hirap natin mag-search pag using the remote control lang. So, dito, pwedeng dito mo na itatype yung mga isa-search mong, let's say, movies sa Netflix. So, o kaya mag-search ka sa YouTube. So, madali na. And of course, partner niya lagi is a wireless mouse. Ayan. Siguro kulang pa ako ng headset with microphone. Pero yung mga bata bumili, pero ako kasi, ito pa rin yung ginagamit ko. Yung from my cell phone.